Yan guys, ayan, magmumukbang na naman kami ngayon ng kabsa, pagkain nandito sa Saudi Arabia. Yes. Kasi mura lang siya And guys. we have the sauces With me here. some, and meron kami We have the sauces there, guys. And also we Magbubukbang na naman kami ngayon ng kabsa, pagkain nandito sa Saudi Arabia. Yes. Kasi mura lang siya guys. We have the sauce. We have the sauce this there guys. And also we have hot tomato sauce. Pakisali talaga siya guys. Rana, we have the Rana, we have the 7-Up for our chicken. 2 pieces of legs. 2 pieces of legs. This is what we call paham. It's called paham. Paham chicken. This is the chicken from cooked from the olive, you know olive stone. Yes, it's a stone, the firestone. Charot. Hi everyone. Ito na kayo nakayanan ng mga. Ito na nakayanan namin kasi puro kami ngayon. Actually guys, ito na kasi yung malapit na kainan. malayo yung Filipino restaurant. So, dito lang kami kumakain. But it's very, affordable. Charot! So, the boy, bayar. And then I want to use, piga some lemon. This lemon is the best. It really tastes good. So, kami yung ito. Dito na naman kami nilad. Hindi namin kamsaan ni guys. Kao lang good niya. Hinay kayo sa kamo. Human na lang ko. Siya, wapa na. Ay ko. Sangbot. Because gutom na guys. Gutom na kami. Sarap. Really tasty. Inihaw siya naman. Kung dito kayo sa Saudi, lagi ito matitikman. Kasi ito lang kasi yung ito lang yung medyo afford. Kasi hindi siya kamahal. Kung gusto mo magtipid, very sauce. It's very yummy, delicious. Yung sarap kumain. Ito kasi guys, talagang magkakamay ka talaga. Tapos yan, ganyan lang siya. Hearty galore. Ano kamay? Seafood, yung kamay ko. Ha? Seafood. Ha? Seafood. Ito man din, kapag yung dalawa mag-istan ng manok, diba? Sarap. Masya. Yun din yung 85 eh. Steam. Nakasama na yung kapatid. No. Ako ba kapatid? No? Pag gutom guys, wala pinipili. Kaon. Kaon ang puso na. Sabadihado kita. Mura kasi dito guys. Very mura. Kurang sa kataniman. From ano? Buti Thailand. Made from Thailand. Diba? Mostly. Egyptian. Ha? Egyptian. Egyptian rice. Mostly dito. That's really good.
tatakbo kayo. So, eh, ha? Ay, tatakbo ako. Tatakbo. Hindi kami nag-ano ko sa video. Video. Okay. And then, lemon. And then, Lagu naman ang diet guys. Gutom. So guys, punta kami. Down. Thank you for watching guys. So, kumain rin. Naka-play ba niya siya? Naka-play niya siya? Ibang video? Ayaw naka-play din kayo. Kaya kasi hindi naka-play kasi sa akin pag nag-play meron siyang naka-number. Ilang seconds? Oo. Ang sa'yo ay wala no? Ay meron pa nasa baba. 9. Oo nga sa baba. It's very good. So tapos na kami guys kumain ng kabsa. Kaya yun naman na soft wings. Mountain Dew. It's the best partner. Because it's very sige ba wala? Oil ba? Oil fish guys. So yan. So yan guys. Thank you for watching guys. Don't forget to share my video and don't forget to share, like and subscribe my channel Russell Kitens and my channel to YatsTV.